lakad-lakad muna kami guys, puntang pauwi. First time kong maglakad from here, papunta sa bago naming apartment. So while walking, obviously, may mga dogs din para maka-exercise sila. Tapos yung friend ko, si Hazel. What? Again, yung friend ko ganda yun. Pag sure. So yun, lakad-lakad. Gana, ilo rin, nangihi pa na rin, uy. Nagtiking-king, manggali. Ito lang yung library nila dito, but it's been so long. I think it's been 5 years nung last na visit ko dyan. Until 12? Self-service na. Okay. Pero nice, kung not necessarily mag-study ka talaga. Like, if you want, oh, di ba? Quiet, at peace. Tapos ilang mga internet, ilang computer na libre lang lahat, of course, di ba? Ang dili libre ang kung mag-print. Unay bayad, I think, kung mag-print. I'm not so interested. You know, we have a very big printer. So feeling, oh. Wow, Tapos may ano pa dito. As in, and nasa ito more place for kids. No, nice, no? Wala di ayo din, nangi pa rin, nag-isa ang tiil. Nag-isa ang tiil, oy. Grabe guys, it's been a really long day today. Hindi naman long day kasi pumunta kami in Copenhagen. I think we've arrived mga 1 in the afternoon na yun. Then we stayed there until 7. Tapos yun lang, kain-kain, nood-nood ng mga nag-perform doon. Ano siya? Philippine Fiesta dito sa Denmark ng mga Filipino community. Hindi ka na burn out guys. Hindi tanan. Bignaw ko na ilang balay. Kang nice na mga apartment dito, sis. Look at the apartment nila or ano? Apartment. Wow. To. Wow. Yes, kini ba? Yes, kini. Pagdahan sa gipanguha na basura. Nice kay diri no. Jubileum naman next year. So na ako na magkanta dire. Magbang. Dito ka nang bagong mga apartment din ha. Pero dito na wala ang light. Wow. Yeah, right. It's so nice in here. So now we're on. And then there's the church. On the way to your new apartment. Expert ka talaga sa lugar na to, day. Ayun na, papasok na kami sa forest area. Ito yung parang shortcut papunta from their house to our apartment. Daw ka lang. Togetherness. You know, like community. If you need someone to talk with, ganyan. Puna shock ako dun, day. Wow. Pero day, kung ikaw raw sa maglakaw dito, di ka kurban? Makukulbaan ako dito eh. Oh, pero then akong question kung ikaw raw sa magbisikleta. Di ka kurban ni Sil? Lao, ang iro. Di dyan siya ganahan mo ito nga dadapitan natin nga di ingon nato. Malibang na eh. Pakalibang nga sa nooy. Luoy sa kayo. Balik mo sa gianan guys eh. Hadlo ko nga gianan sa forest. Di lang mo shortcut. Kakatakot yun Ang na siya, madilim na siya. So doon tayo sa yung talaga way. Yung right way. Guys, balik na naman kami sa forest. Hindi pala niya alam yung way papunta. Ma, Hazel! Kulbaan ko na. Sige lang. Kakatakot naman dito, ha?
Ang dilim dito guys. Bakit hindi naman nilagyan to ng ano ba? Light ba? Hala day kagbantay na kaya. Remember na ko ano nga way. Hala isin. Look at yung view guys. Medyo nakakatakot da. Magwit-bitag ba tubig? This is sila ganun. First time ni mo ever? Okay. Makatakot naman dito guys. So, at least natin adrenaline rush. Nari wolf diri sa Denmark? Bakit mo pa mag-taxi? Dahil mo, kung everyday na inanit ng experience mo, lose weight kita. Oh my gosh. Ang mga doggies na ha? Oh, magluto tag rice. Nahoy rice cooker dito ready. Na masagali ko bula-bula. Pinalit na ako gahapon. Panablihan. Istorya lang tag pagkaon na day para mawani atong utok sa hadlok. Ewan ko kung naka-capture pa ba ito ng video. Oh, kung nakaka-capture ba ito ng video, pero I have to say nakakatakot siya in real life. Okay siguro pag marami kayo naglalakad, pero pag ikaw lang mag-isa, my gosh, hindi ko gagawin to. Ay mo mga iro dahil murag na-slide na lang, yung bunlot ni magmayo. But I think we're almost there. Naririnig na yung mga sasakyan. Oh my gosh. Oh my God. Pero pag ano ka, nature lover, ma-appreciate mo to. Ako ma-appreciate ko na naman to pag araw. Pero pag ganitong 10 in the evening na, hindi ko ma-appreciate to. Tapos yung gilid is sapa, deep. Oh. Crazy times. Oh, the bridge na nulo doy.
Basin ko na kayo, ubo, gamay ra kayo imuhang ano, PC. Ah. Day. Hazel. I have to say, Hazel, weird ang nahitabo. Ganihara ko nag-video, di ba? Ganihara ko nag-video, why putol-putol. Pag-check na ko, 3 minutes ra. Pero nag-under gapon siya, pero wala ni iswag ang time. Layo siya, day. Layo sa sibilisasyon. Pero imagine na ragod kung buntag sayo, di ba? Nya mag-jogging ka ingon ani. Nice siguro kayong feeling, no? Kanang murag fulfilled kay ka ba? Fresh air, nice view. Kanang murag kamo lang, wala yung sa mukhang mga tao. Lagi oy. Kapoy gani kanay kaabot gikan sa work, no? Grabe naman kapoy, whole day kagabarog. Oh, pero easy raman siya kung imong tanan, straight raman, oh. Taka kaswito gani mo. Oh my gosh. Nakita ko ng ano, life. The light at the end of the tunnel, at the end of the forest. Hi, Nara? Na siya, day. Kalami ko niya duklon hisin. Baby tea. Pwede po. Ay, dili, day. Wala siya, day. Kang mag nasakyan na. Basta na sila gikuha nga bugat.